Seminar. Bakit ako at hindi siya? Bakit sa Sabado at Linggo pa? Hindi ba pwedeng sa school days na lang upang ang oras ko sa pamilya ay hindi magkulang? Bakit pa kasi nag-inter-inter na maging isang school head at teacher? Nahumantong sa mga katanungan na hinahangad ang mga sagot ng madalian. Ngayon, tingnan natin ang mga kaganapan. May mga pagsisisi kaya sila at mga katanungan? Kung ganyan lang naman ang kanilang kasiyahan habang isinasagawa ang mga gawaing pangmaramihan. Layunin kasi ng departamento na hindi mabawasan ang oras ng pagkatuto. Kaya Lunes hanggang Biyernes ang pagtuturo at ang ibang gawain ay isasagawa sa Sabado at Linggo. Napakaswerte mo kung ikaw ang napili na dumalo sa mga ganitong pagtitipon, tiyak na ikay mas matuto. Mas marami kang matutuhan at makabuluhang karanasan na maibabahagi mo sa mga kasamahan at lalo na sa mga batang tinuturuan. Ang pagiging guro ay isang napakagandang propesyon sa paghubog ng kabataan at mas tuwid nilang direksyon. Kahit sa iyong pagiging school head, minsan din namang naging guro kaya alam mo kung paano mag-lead. Burahin ang katagang bakit nag-inter-inter lagi. Dahil anuman ang posisyon mo ngayon, bahagi na yan ng iyong destiny. Totoong nakakapagod ang mga seminar. Lalo't naka-schedule ito sa hindi mo gustong mga araw. Subalit kung ang hangarin naman ay makahulugang kaalaman, ganyaki na lang ang sarili sa positibong kaisipan. Maging bukas at malawak ang pagkakaintindi. Kasabay na ang layuning mas makakatulong sa mga estudyante. Ako may nagrereklamo din sa pantas-aral, ngunit nangingibabaw pa rin ito kaysa pagpapasyal-pasyal. Dahil dunong at kaalaman ang ating makukuha. Nasa pagtuturo at pagiging pinuno ay siyang magiging sandata. Kaya nararapat lang na ikakatuwa natin ang mapiling dumalo sa ganitong pagtitipon. Bawat isa at kasamahan natin ay magkaroon ng inspirasyon. Mga pangarap at adhikain na umunlad ang sarili at kaalaman. Na gagamitin sa pagtuturo, pagbibigay gabay at pag-asa ng mga kabataan. Sa ating lahat at lalo na sa mga namamahala. Maraming salamat sa kaalaman at kagalingan niyong ipinakita. Pagpupugay at mga pangakong aming gagampanan. Ang mga tungkulin at mga pananagutan sa mga kabataang dapat isakatuparan. Seminar ba kamo? Walang problema. Kailan ba yan? Sabado at Linggo? Ayos lang yan. Mayroon namang CTO. Maraming salamat.